Tayo ni Wampor. Hindi nga pantay eh. Ba't pantay? Liwanag eh. Ha? Sakto lang. Ulat din yun oh. Ikot namin mula kay Apo Pigat namin, kay Apo Simbahan. Kalatagan Batangas, biyahe namin ngayon. Luneta na tayo guys, Luneta, Ocean Park. Kanan tayo, kanan pre.
Ah, wala pre. Meron dito, meron pa dyan. Ano na tayo dyan eh. Pakabiti na tayo. Ay, Paranaque. Ha? Bihis ka? Ano lang. Meron dyan sa may Paranaque, pre. Hindi pa naman dabang-dapa, pre. Kakanan na tayo dyan, Paranaque. Okay guys, nasa Paranaque. Agustahin na ng Cavite. Paranaque na to. Nagpag-hangin ng isang kasama natin. Flat kasi yung gulong niya. Ay, Paranaque, papalitang Paranaque. Palengke. Bahay. Cavite na, Cavite. Bacoor na to, Bacoor. Pre, lumalamig na. Lumalamig na. Lumalamig na. Siyara ko kanina. Wala may pigilan eh.
Nakakapigil-pigigan, no? Siyara ko. Siyara ko sa Shell. Sabi ko, bully ko naman kayo. Shell ka? Kaya na. Hindi naman ako marinig yung music. Lamig na, patagaytay na kami, patagaytay na. Kita mo na yung hamog, oh. Tapos yung bicycle ko, hamog na. Mo yung dalong ko kamay ko. Cut to ah. Yo, kumusta na? Alam ko marami rin kayong iniisip, kaya ikanto na lang natin yan. La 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 la. Dami kong pinagdaanan at hindi yun madali.
kahit na gano'n ay mas pinili ko pa rin ang umiti. Kasi napakaikli lang din naman ang buhay. Ang bilis ng sandali, Mas mabuti na sulitin na saya imbis na puro pigate. Kasi ganyan lang ang buhay. Huwag mainipin kung ano ang parating. Huwag masyadong isipin may mangyari mang mali. Lakan dapat sisihin, paano ka magbabawi? Yun ang dapat isipin. Dami kong pinapangarap abutin, mga bagay na hindi ko balak angkinin. Tiwala sa proseso, kailangan di mainipin. Bigay mo ang lahat habang kompleto pa ang ngipin. At kung ako naman ang tatanungin, anong plano ko bago ako maging anghel? Gusto ko umasenso para di na nabibitin sa mga bagay na gusto ko lang din na sulitin. Gusto ko maglakbay, lumipad, mawala, pumunta sa lugar na hindi ka bisa. Ayos lang mag-isa, huwag ka mabalisa. Malay mo bukas makalawa, ayos na. Ang lahat ay lilipas pagtagal. Wala din naman ditong permanente sapagkat lahat ng to'y di ating, kaya dapat lang sulitin. Ngayon alam mo na kung bakit. Dami kong pinagdaanan at hindi yun madali. Pero kahit na gano'n ay mas pinili ko pa rin ang umiti. Kasi napakaikli lang din naman ang buhay. Ang bilis ng sandali, Mas mabuti na sulitin na saya imbis na puro pigate. Kasi ganyan lang ang buhay. Huwag mainipin kung ano ang parating. Huwag masyadong isipin may mangyari mang mali. Lakan dapat sisihin, paano ka magbabawi? Yun ang dapat isipin. Madalas man naliligaw ay pilitin mo pa rin, huwag kang maibang. At pilitin mo pa rin na maging ikaw. Sagipin na sarili, huwag ka bumitaw, Madalas man nasusugatan, pati yan ang paggaling. Batangas na tayo! Palihan Batangas! Nasusukuhan kahit lang masakit ang pinagdaanan. Kapit na lang maigpit. Huwag mong isipin na kalaban mong mundo. Laging isipin na parte lang yan, alam mo. Dami kong pinagdaanan at hindi yun madali. Pero kahit na gano'n ay mas pinili ko pa rin ang umiti. Kasi napakaikli lang din naman ang buhay. Ang bilis na sandali, Mas mabuti na sulitin na saya imbis na puro pigate. Kasi ganyan lang ang buhay. Huwag mainipin kung ano ang parating. Huwag masyadong isipin may mangyari mang mali. Lakan dapat sisihin, paano ka magbabawi? Yun ang dapat isipin. Yo, kumusta na? Alam ko marami rin kayong iniisip, kaya ikanta na lang natin yan. La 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 la. Dami kong pinagdaanan at hindi yun madali. Pero kahit na gano'n ay mas pinili ko pa rin ang umiti. Kasi napakaikli lang din naman ang buhay. Ang bilis ng sandali, Mas mabuti na sulitin na saya imbis na puro pigate. Kasi ganyan lang ang buhay. Huwag mainipin kung ano ang parating. Huwag masyadong isipin may
mangyari mang mali, lakan dapat sisihin. Paano ka magbabawi? Yun ang dapat isipin. Dami kong pinapangarap abutin, mga bagay na hindi ko balak akinin. Tiwala sa proseso, kailangan di mainipin. Bigay mo ang lahat habang kompleto pa ang ngipin. At kung ako naman ang tatanungin, anong plano ko bago ako maging anghel? Gusto ko ang masenso, parang di na nabibitin. Sa mga bagay na gusto ko lang din masulitin. Gusto ko maglakbay, lumipad, mawala, pumunta sa lugar na hindi ka pisa. Ayos lang mag-isa, huwag ka mabalisa. Malay mo bukas makalawa, ayos na. Ang lahat ay lilipas pagtagal, wala din naman ditong permanente sapagkat lahat ng to'y di ating, kaya dapat lang sulitin. Ngayon alam mo na kung bakit. Dami kong pinagdaanan at hindi yun madali. Sa Batangas, oh. Pero kahit na ganun ay mas pinili ko pa rin ang umiti. Kasi napakaikli lang din naman ang buhay, ang bilis ng sandali, yeah. Mas mabuti na sulitin na saya imbis na puro pigate. Kasi ganyan lang ang buhay, huwag mainipin kung ano ang parating. Huwag masyadong isipin, may mangyari mang mali, lakan dapat sisihin. Paano ka magbabawi? Yun ang dapat isipin. Madalas man naliligaw ay pilitin mo pa rin, huwag ka maibang. At pilitin mo pa rin na maging ikaw. Sagipin na sarili, huwag ka bumitaw, yeah. Madalas man nasusugatan, pati yan ang paggaling, huwag mo susukuhan. Kahit gano'ng kasakit ang pinagdaanan, kapit lang ng mahigpit. Huwag mong isipin na kalaban mong mundo, yeah. Laging isipin na parte lang yan, alam mo. Dami kong pinagdaanan at hindi yun madali. Pero kahit na ganun ay mas pinili ko pa rin ang umiti. Kasi napakaikli lang din naman ang buhay, ang bilis ng sandali, yeah. Mas mabuti na sulitin na saya imbis na puro pigate. Kasi ganyan lang ang buhay, huwag mainipin kung ano